8:30 in the morning dito. Oh, I can feel the hangin. Madilim-dilim pang konti, guys. So, ito yung ating view. Ito yung ating hotel na pinag-stayhan. Marine Hotel. So, pinakaharap niya talaga is ayan, yung view. Parang overlooking talaga siya sa sea. Mura ang mga room dito kasi ano siya, winter kasi siya, so hindi siya peak season. Pagka summer, marami raw tao dito at mahal syempre ang ganyang hotel pag nasa harapan ka ng ang view mo is sa harapan ng dagat. Kaya kaya kami lang yung tenge na kami lang yung engot na nagta-travel na na winter, o di ba? Naka-beach ka, winter, nag-beach ka. Kasi ito lang yung time namin magbakasyon, di ba? Hindi katulad ng Pinas na mainit ang beach. So, si Daddy is freezing cold. This aircon's a bit good. Huh? This aircon's strong. Yeah. It's like the aircon here, pero ang sarap ng wave ng dagat. Ang wave ng dagat, guys. Tingnan mo naman. Woo! Ito talaga yung pinaka-wave niya. Oh my God. Parang narinig ko yung lakas ng alon. Of course, wala kang makikitang naliligo dyan. Pero yung sand niya, brown yung sand. Pwede naman maligo, no? Kung gusto mong maligo. Kung gusto mong mag-frozen yung katawan mo, pwede kang maligo. Nandun. Kaya maganda dito pumunta pag summer talaga. Kami lang yung mga nag-travel sa beach na malamig. Breakfast time. Breakfast buffet tayo dito. It's nice view. May breakfast ka. Dito yung view niya. Oh, sa labas. Ayun. Ito yung... Are we gonna fit there? Add a chair here. Huh? Am I bringing my rock? Hello. We're all complete now. They've all woken up. Lazy bones. So, we've got everything that's on a full English, so anything Everything. you don't want or... Nothing we don't want. If there's You all want a full... anything extra you wanted to throw in there, go for it. Is that for all of you then? Yes, please. Okay. Thank you. Our bed. Water. Overlooking dito. Huh? There's water up there. Breakfast muna tayo. It's so confusing. What they have? Can you tell me which one? Mushroom, tomato, hash brown, Thank you. cold sauce, cold tutoy, egg, black pudding. What's this? The cold Black pudding. I need some brown sauce. I need a spoon of this one you all have. Behind you, behind you. And Alfie having a Nutella already. Look at that. He's eating a pack of Nutella without anything. Just Nutella. Just straight Just Nutella. Crazy. Is it cold? I'd laugh if she fell over. Oh. Crazy people.
ice and cold. Come on, back inside then. One more, then back inside. I need slippers. Magre-ready na tayo pauwi. Pauwi na tayo sa camp. I have only one night here. So we're going home. Check out time. 12 p.m. Kailangan 12 p.m. Kahit nag-check-in ka ng afternoon or kahit 5 o'clock ka pa nag-check-in, pero ang out mo pa rin 12 a.m. 12 p.m. Maganda na kami. Bago tayo mag-drive, long drive ulit, mag-stroll muna tayo sa mga gift check, sa mga shop. Kasi pwede naman iwan namin yung mag-check out kami ng hotel. Tapos pwede naman kami iwan yung mga gamit namin sa car. And then we can just walk around and then have a lunch and then drive home to Kent. Mag-iikot muna tayo habang nandito tayo sa may dagat dito kanina. Nakakatawa kasi yung dagat dito puro mababos. Anyway, pupunta ako dito sa shop. Pakita ko sa inyo yung shop dito. Yan. Ewan ko kung may sarado yung mga shop dito. Ito lang ako. Ganda ng bench, oh. Ayun, doon punta tayo dito. Sa may charity shop yata ito, yung isa, ito. I don't know if it's open, ha? Dito tayo guys sa souvenir shop ng Aberystwyth. Ang kino-collection ko lang kasi is mga ref magnet tulad nito. Aberystwyth Seaside. Ito ay 1 pound .99, so para mga 2 pound. Meron siyang other color. Marami kang mapipilian. Kaya lang medyo may pagkamahalan. So isa lang yung bibili natin. Wala kasi yung parang gusto ko yung parang London. Wala pa dito kasi sa iba naman to. Ibang souvenir shop. Ito. So marami mga keychain. Pero ang collection ko talaga, itong fridge magnet. So, siguro dalawa na lang yung kukunin natin. Para yung isa, bigay ko dun sa friend ko kasi nagpapabili siya ng mga ref magnet. Nagko-collection siya. So, maraming mga dito, oh. Meron siya mga jewelry. More on jewelry. Ito. The clothes. 5 pound. Ito, ang cute din ito, oh. So, andito tayo guys sa street. Tingnan natin yung gift shop. May other gift shop pa dito. Colonne Cresso. Ito may other gift shop. Ay, museum. Museum. Baka mapalayo ako. Ito may shopping mall. May shopping mall dito. Junk of jewelry for 5 pound. Ang bigat, guys. Bibilin ko to kasi may mga
May magaganda sa loob. Oh, siya rin close up. May mga magaganda sa loob. May mga cross. And then ito. So, hindi natin alam kung ano meron dito. So, i-unbox natin to. So, teka, pili natin. Okay, all set. We all done our holiday, little holiday here in Aberystwyth. I can't still pronounce it. Basta sa West. And ang journey natin medyo matagal-tagal. 5 hours going to Kent sa lugar nila. So see ya! See you for our next travel vlog. Bye!